She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. Hello everyone! Welcome sa Lutuan with Cher-Ann! Bago ang lahat, tayo mga Pinoy mahilig tayong kumain sa restaurants. Siyempre, yung maganda yung itsura, diba? Kasi nga, we can save time and effort din. Pero lingid sa kaalaman natin na mas makakamura tayo kapag home-cooked ang meals natin. Kaya ngayon, magluluto tayo dito mismo sa aming bahay ng salmon with lemon butter sauce. Ito na ang ating mga ingredients. Para sa pag-marinate, meron tayong garlic salt, ground black pepper, garlic powder, at squeezed lemon juice. Para naman sa iba pang kailangan na ingredients, meron tayong salmon steak, 4 tablespoons of butter, 2 lemons, 1 teaspoon ng grated lemon zest galing sa isang lemon, at 4 tablespoons of squeezed lemon juice galing sa 2 lemons. Umpisahan na natin ang ating pagluluto. Una, ilagay natin itong 4 tablespoon ng butter. Hintayin lang natin itong mag-melt. Saka natin ilalagay ang ating salmon. Lutuin lang natin ang magkabilang side ng salmon ng 2 hanggang 3 minuto. Para sa mga beginners sa pagluluto katulad ko, if takot kayong matalsikan ng mantika, use spatula or tongs or kung anumang utensils ang meron kayo dyan sa bahay nyo. Kasi yung ibang sanay na or yung mga parents natin, o matagal na magluto, kinakamay lang talaga nila yung paglalagay sa pan. Kapag luto na ang ating salmon, dagdagan lang natin ito ng ating lemon zest at ng squeezed lemon juice. At ito na ang ating finished product, ang salmon with lemon butter sauce. Ayan, garnishan lang natin ng lemon, syempre, para maganda yung presentation natin. Dito na lang natin ilalagay siya. At meron akong in-stir fry na vegetables dito, so perfect to na partneran nitong lemon, salmon with lemon butter sauce natin. Kunin ko lang. Tikman natin ngayon. Yan! Happy tayo din. So, pwede nyo ito partneran, syempre, Pinoy. Pwede natin partneran ng kanin. Sarap! Lasang-lasa yung nilagay natin kanina ng lemon juice. Yan, diba naglagay din tayo ng butter. Imbis na oil yung pinangluto natin.
She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. There must be something